What is up mga kabanding? So yun, ang tagal kong nawala Karoon na kasi kami ng work, bumalik na yung work namin. Kaya medyo naging busy. Ayun. Yung pala mga kabanding, mayroon akong kukwento sa inyo Okay. Si Bayaw, si Kuya Art, nagchat sa akin. Sabi niya sa akin ay may ibabalita daw siya na si baby ko nag-greet daw ng isang sikat na singer na ngayon na tubong Camarines Norte. Siya si Miss Kimberly Baloso. So yun mga kabanding pinarward sa akin ni Bayaw yung live ni Miss Kim. So pinanood ko, totoo nga. So yun nga, talagang grinit niya naman si baby. Tapos yung request na kanta ni Bayaw para kay baby, kinanta niya. Bago yun mga kabanding, para sa mga hindi mga nakakaalam, sino ba si Miss Kimberly Baloso? So eto, panoorin ninyo. So yun na nga mga kabanding, na alaman niya na kung sino si Miss Kimberly Baloso. So sige, ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung live niya na kinantahan niya si baby ko, yung anak ko si Rain, sa video niya. So sige, ito, pakita ko lang saglit . At yun na nga mga kabanding, nakita nyo na yung live vid ni Miss Kimberly Baloso. So yun lang. Actually medyo nakakagulat lang kasi ang talaga niya, totoo talaga niya, si Miss Kimberly Baloso ay classmate ng kapatid ko. Tapos dati siyang pupunta-punta dito sa bahay kasi malapit lang dito yung eskwelahan na sa bahay namin . So nakakaantig lang din kasi at hindi siya nakakalimot. And nung tinanong ko nga sa chat, may mga chat kami na sinabihan ko siya na buti hindi siya nakakalimot. Tapos biglang binilig niya. Sabi niya pa kami daw ang hindi nakakalimot. Buti na din namin nakakalimot. Oo naman, syempre hindi naman makakalimutan ng Miss Kimberly Baloso na minsan nagsimula dito sa dait lang. Tapos ngayon, tingin mo naman kung ano na narating. So, sa'yo pala Miss Ninang Kim. Maraming salamat kasi naalala mo pa rin kami. Then yun yung, lalo na yung anak ko. Actually may mga kinakanta na nga siyang kinakanta mo rin. Bali yun na nga nagulat ako kasi tinanong ko kung naaalala niya pa yung anak ko, si Rain. Kasi minsan kumanta siya dito noon nung kakalala ko first birthday yata ni baby, ni Rain. So nagulat ako kasi nung tinanong ko siya, naaalala niya pa rin. So nakakabilib lang kasi sa layo na narating niya, naaalala niya pa rin kami.
At yun na nga mga kabanding, sana nagustuhan niyo yung video yung ginawa ko ngayon. Sige, kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like, and share mo na yan. So, sige, mga kabanding, susunod ulit. Peace out.